Malawak na sumilay ang ngiti sa mga labi, ni Alice nang makita nga ang nakaparadang kotse ng pinakamamahal nga niyang fiancé sa parking lot kung saan nga siya dumaan. Kalalabas lamang niya kasi sa mall dahil nga namili nga siya ng iba pang nila bukas para sa kanilang kasal. Sus, may pa-surprise sundo pa talaga si Anthony, bakit kaya hindi na lang niya ako tinawagan? Nasuntuin niya pala ako, edi sana nakapag man lang sana ako sa banyo, ay hayaan mo na ngayon. Ani nga nito sa sarili at nagpatuloy na nga lamang sa paglalakad nang hindi nawawalang matamis na ng ngiti at matinding kilig na kanyang nadarama nang bigla siyang may naisip. Alam ko na, mahinang naisigaw nga niya na mas lalong nagpangiti sa kanya ng malawak. Dumaan nga siya sa gilid, mang iba pang nakaparadang mga sasakyan. Balak niya ngang dumaan sa likod ng kotse ni Anthony para i-surprise nga sana ito na narito na nga siya upang asarin na nga rin ito sa pagsundo nga sa kanya. Maingat at dahan-dahan nga siyang humakbang hanggang sa makarating na nga siya sa likod ng kotse ng nobyo nang walang kahirap-hirap. Sakto at gabi na nga kaya naman may kadilima na nga sa loob ng parking lot. Sandali muna niyang inilapag sa gilid ng kotse ni Anthony ang mga pinamili niya. Hindi na nga niya sinilip pa ang nasa loob ng kotse dahil tinted ngayon at hindi makikita ang nasa loob. Masaya na nga lamang siyang binubuksan ng pinto ng passenger seat kung saan palaging nakaupo si Anthony sa tuwing naghihintay nga sa kanya. Saka nga siya masayang Sumigaw. Nang surprise. Ngunit mabilis na natigilan nga mang siya mismo ang sa kanyang nakita. Automatikong nawala ang masayang ngiti sa kanyang mga labi. Isang hakbang din siyang napaatras at mabilis nga niyang naramdaman ang pamumutla. Isang hubot-hubad na babae ang nadatnan nga niyang katalik at nakapatong nga sa kanyang mapapangasawa. Ah, uh, Alice? Gulat na gulat na tawag nga sa pangalan nga niya, ni Anthony. Kusa naman kumawala ang butil ng mga luha sa kanyang mga mata, pabagsak nga sa kanyang makikinis na pisngi. Mali ang iniisip mo, honey. Magpapaliwanag ako. Agap pa nga nito at nagmamadaling isinot ang kanyang boxer shorts. Naikuyom na nga lamang ni Alice. Ang kanyang kamuo nang mahimasmasa na nga siya. Kasabay na nga rin no ng halos pagsabog ng ulo niya nang dahil nga sa galit. Ang kapal na mukha mo? At ang tigas naman ang pagmumukha mo? Sigaw nga niya sa dalawa at buong lakas na hinilang ang buhok ng babaeng makate na walang kahit na anong nakatakip sa ubad nga nitong katawan. Aray ko ang buhok ko! Sigaw pa nga ng babae habang hawak nga rin ito ang kamay niya. Noong ipinasok ng fiancé ko ang hotdog niya sa pechay mo, hindi ka nasaktan? Pues, ngayon, ipapatigim ko sa iyong totoong sakit. gagaliitin na nga lamang sa galit ng sigaw nga nito sa babae sa kainginudnud nga ang mukha nito sa magaspang na semento. Ayan, halikan mong ang semento. Ikaskas mo rin yung pechay mo nang mawala ang eh. Kesa sa fiancé ko, doon ka nagpapakamot. Nagsisisigaw naman sa sakit ang babae. Nang dahil nga sa ginawa ni Alice. Yan ang bagay sa iyo, malantika. Tama na nakakaya. Pinagtitingin na na kayo ng mga tao. Awat naman ni Anthony. Na mas lalong nagpainit nga sa ulo ni Alice. Kaya naman binitawan nga ang babae't sinalubong nga ng sampalang pisngin ni Anthony. kapal talaga ng mukha mo no. Ikaw pa talagang Nahiya? Alam mo, magpapasalamat ako sa itaas dahil nangyari ang bagay nito. At least, dahil dito na patunayan kung hindi mo ko deserve at walang kasalan na matutuloy. Muli ay napakalakas nga ng sigaw ni Alice na halos ikabasag nga naman ng maghabilang eardrums ni Anthony. Walang sinayang pang oras si Alice sa agad na nga lamang siyang umalis pero syempre nagawa pa nga niyang sipay ng malakas ang petshay nang kabit nga lang kanyang ex fiance Magsama kayo, parehas kayong mga ahas. Lutang nga siyang sumakay sa sarili niyang kotse at pinaharurot yon. Muling bumalik nga, sa kanyang isipan ang nasaksihan niya kanina. Ngunit, ang mas gumugulo sa isipan niya ay kung sino na lang ang pakakasalan niya bukas. Ayaw niyang mapahiya sa lahat ng inibitahan, lalo na at mga bigating tao nga ang nandoon. Siguradong magiging laman nga siya nang balita kapag hindi natuloy ang kasal niya. Si Alice kasi ay isang kilalang tao sa kanyang namamayagpag na jewelry shop. Magiging isang malaking kahihiyan kapag hindi natuloy ang kanyang kasal. Lalo na at inarkila pa naman niya ang isang kilalang royal palace para maging grande ang kanyang kasal. Isa pa milyon-milyon na nga ang binayad niya para roon tapos lolokohin lang pala siya ng hayop na lalaking yun. Ang kapal ng muka, kinaumagahan na ba lang na nga ang lahat sa paghahanda nga para sa gaganaping kasal mamaya. Hindi pa nga niya nasasabi sa kanyang mga magulang. Ang nangyari dahil kapag nagkataon ay malaking gulo yun at siguradong mapapahiya ang bung ang kanya. alice bakit hindi ka pa naliligo? Abay, aayusan ka pa namin na. Ah. May pag-aalala pa nga na naisa tinig nga ng kanyang ina. Nagkasulubong naman ang kanyang kilay. Hindi ka agad nakaisip nga nang isasagot si Alice. Napakamot nga siya ng ulo at napalunok na nga lamang ng malapot na laway. Nang bigla ay kapwa na agaw ng pandinig nila, ang tumatawag nga sa labas ng kanilang bahay. Nandyan na pala yung pinadeliver kong gasol. Wika nga ng kanyang ina, saka pinihit nga ang sarili paharap sa direksyon ng kusina. Manang Celia, yung gasol po pakikuhan na sa labas na po. Ay ma, ako na. Huwag niyo na po siyang abalahin ako na pong lalabas. Pagpipresenta na nga lamang ni Alice para makaiwas nga sa tanong at sa mga itatanong pa ng kanyang ina. Hindi na nga naituloy pa ng ginang ang kanyang sasabihin dahil mabilis nga na nakasibat ang anak palabas ang bahay. Napailing na nga lamang tuloy siya nang ulo sa kanga siya nagtungo sa kanyang kwarto upang ihanda ang kanyang susuotin mamaya. Samantala tila nag slow motion ang paghakbang ni Alice nang madatnan nga niya ang napakagwapo, napakamatipuno at halos makalaglag panty na binatang nagde-deliver nga sa kanila ng kasul. Hindi nga niya mapigilan ang pag-awang ng kanyang bibig sa sobrang pagkamangha. Butil-butil pa man din ang tumutulong pawis sa gilid ng pinata. Napansin nga rin niya ang naglalaki ang mga braso nito. Kitang kita yon dahil isang manipis at puting sando lamang ang suot nito. Bakat na bakat pa nga rin tuloy ang matitipuno nga nitong chest. Matila meron pang six-pack abs. Ang gwapo, nabulong na nga lamang niya sa kanyang sarili, napakagat pa nga ng ibabang labi. Hi ma'am, heto na po yung pinadeliver niyong gasol, 8.50 lang po. Anito ah, na nagpabalik nga kay Alice sa tamang wisyo. Mabuti na nga lamang at dalangan nga niya ang kanyang pitaka at nalulutang makumuha nga ng isang libong piso. Iniabot nga niya yun sa binata nang nakaawang pa rin ng maliit ang bibig niya. Natawa na nga lamang ang lalaki at kinuha ang pera sa kamay niya sabay ng ngiti ng mantamis. Ah, sandali lang po mama, kukuha lang po ako ng sukli. Akma pa nga sanang pabalik ang pinata sa dalangan itong panukli nang biglang magsalita ang dalaga. Ah, hindi na, keep the change. Sad nga ni Alice. Natawa at nagulat naman ng lalaki. Nako talaga ma'am, tumango nga si Alice sa lalaking nagngangalan palang Darius. Sakto, gutom na ako eh. May pang merienda na. Sige ma'am, salamat po ah. Sa ulitin. Ani pa nga nito at sumakay na nga muli sa karamatsyog nga nitong dala. Bigla na nga lamang nagpanik ang dalaga at mabilis na nilapitan ng lalaki upang pigilan. Ah, marami akong pera at ari-arian. Gusto mo ba? Parang baliw pa nga Natanong nga ng babae sa binata na ikinakunot nga ng noon ito, ngunit sa huli natawa na nga lamang. Po, natatawa pa rin itong balik tanong kay Alice. I mean, ano kasi, ganito yon. Kasal ko kasi ngayon eh. Kaso, yung mokong kong husband to be. Hayun, nakita kong may kinakain kagabi na ibang pechay. Kaya walang sisipot na sa kasal ko. Please, Ayokong mapahiya at ayokong pagtawanan ng mga tao. Baka bumagsak ang negosyo ko kapag nagkataon. Alam ko kalabisan yun pero for hours na lang magsisimula ng kasal ko. Wala pa akong groom eh. Please help me. I will pay. Kahit magkano, kahit ano, basta pakasalan mo lang ako. I'm begging you. Automatikong nalaglag ang pangan ng binata. Po? Gulat na gulat pa nga nito at hindi makapaniwalang pasigaw na sa adla niya. Wala na akong maraming time para magpaliwanag sa'yo. Meron ka namang susuotin dito eh. I think kasha sa'yo ang damit na dapat susuotin ng mokong na lalaking yun. Please, help me save this day. Ayokong mapahiya. Ayokong bumagsak. Pero ma'am, hindi po ako pwede. Tsaka hindi po biro ang kasal. Darius, Anak ka talaga ng tinapa. Sino yung babaeng yan ha? Magde-deliver ka na nga lang ng gasol. Nang babae ka pa. Hayop ka talaga? Sawang-sawa na ako magtimpi at magtiis sa'yo. Maghiwalay na tayo. Biglang saad nga ng isang babae kay Darius. Kapo nagulat at nalaglag ang panganin na alis sa Darius sa biglang pagsulpot nga ng isang chubby ngunit may kaitimang babae. Pinagsasampal din si Darius at sinabunutan pa nga si Alice pagkatapos nagtatatakbo pa Alice. Napamura na nga lamang si Darius. Unbelievable. So single ka na. Wala na sigurong problema. Sad na nga lamang ni Alice. Mabilis na lumipas ang mahigit tatlong oras. Nasa harapan na nga ng isang napaka palasyo si Alice. Nakasakay pa nga rin siya sa kotse habang pinagpapawisan nang malamig hindi niya alam kung sisipot ba ang lalaking kausap niya kanina hindi niya alam kung matutuloy ba ang kasal na ito o mapapahiya na nga lamang ba siya hindi niya alam kung nanaisin na nga lamang ba niyang magpakain mamaya sa lupa tiyos ko nasa loob na kaya yung lalaking yun naman Darius please sumipot ka hindi mapakaling bulunga niya sa sarili habang minamayat maya ang tawag nga ng kanyang ina. Ma'am, answer the phone please. Ilis pa nga niyang sabi. Makalipas pa ilang minuto ay pinagbuksan na nga siya ng pinto ng driver at assistant niya. Makalipas nga ang ilang minuto. Tara na po ma'am, magsisimula na po. Huwi ka nga ng nakangiting assistant niya, nanginitihan na nga lamang niya. Magsisimula na ang kasal nang hindi niya alam kung may grumba siya o wala. Sus Mariosep, gusto ko lang lumipad. Naibulong na nga lamang niya. Nakaunti namang narinig ng assistant niya. Ngunit hindi sapat yon para maintindihan niya. Ano po ulit yon, ma'am? Tanong nga nito. At bahagya pang itinikit sa kanya ang tenga nito habang naglalakad nga palapit sa isang napakalaking pinto. Ha? Ah, wala? Halos mamutla naman niyang sabi. Gusto nga niyang tanungin sa babae kung andoon ba ang grong niya. Subalit baka mahalata nga siya nito, lalo na talam niyang tenga din ng kanyang papa ang kinuha nitong assistant. Yumuko na nga lamang siya at mahigpit na pinisil ang bouquet. Nang bulaklak na hawak nga niya pagkatapos, pumikit. Taimtim nga siyang nagdarasal na sana ay sumipot nga ang lalaking kinuha nga niya kanina. Nang matapos nga niyang sambitin, ang maikling panalangin na yun ay unti-unti nang bumukas ang napakalaking pinto ng palasyo at kasabay ng pagtugtog ng nakakaiyak na kanta na madalas nga ay pinatutugtog nga tuwing maikinakasal. Kahit na malabo ang nagiging paningin niya dahil nga sa belo na humaharang sa mukha niya, pilit nga niyang inaaninag kung meron bang lalaking naghihintay sa kanya sa harap ng altar. Nang makita nga niyang nakatayo ito roon, nakasuot nga, nang binigay nga niyang suit, makangiti na nga lamang sa kanya, automaticong bumagsak ang masaganang luha nga ni Alice. Napilit nga lang niyang nilalabanan gamit ang tisyo na hawak niya. Salamat po Lord, hindi niyo po ako pinabayaan. Salamat Darius, salamat talaga. Paulit-ulit nga niyang bulong at nagpatuloy na nga lamang sa paglalakad. Pakaramdam niya Nabunutan nga siya ng tinik sa lalamunan. Gumaan ang pakaramdam niya at tuluyang nawala sa isip niya ang pag-aalala at ang nasaksihan niya kagabi. Sa gitna ng seremonya, habang magkatabi ang dalawa, bumulong si Darius. Siguro, 20 million is enough na pambayad mo sa akin para sa kasal na to. Nang marinig nga ni Alice, ang salitang yan lumabas sa bibig ni Darius automatikong nanigas ang buong katawan niya. Pakaramdam niya, pinagbagsakan nga siya ng nagyayelong tubig mula sa ulo hanggang paa. 20 million? Nauutal na nga lamang niyang pag-uulit. Natanong nga sa sinabi ng binata, Yes, or kung gusto mo 25 na kaya. Hoy, wag na no. Naisigaw na nga lamang niya ng malakas na wala na nga sa sarili. Naikinahinto nga naman ang pari sa pagsasalita. Lahat ng tao sa lugar na yon natahimik na nga lamang sa biglang pagsigaw nga ng dalaga. Bakit, iha? Ayaw mo bang halikan yung asawa mo? Matatapos na ang kasal niyo at kapo na ninyong suot ang sing-sing. Napapikit na nga lamang si Alice ng mariin. Oo nga pala, ikinakasal nga pala sila. Sa buong seremonya kasi walang pumapasok sa isip niya. Tila lutang lamang siya na nakatitig nga kay Darius. Ah! Sorry po, Father. Hindi po yun ang ibig kong sabihin. Pumapayag po ako. Ha? Ako naman ang hindi papayag ngayon, niha. Hindi naman ako ang asawa mo eh. Si Darius lamang ang maaaring humalik sa'yo. Sa pagkakataong yon, gusto na nga lamang ni Alice na biglang mag-evaporate nga sa kanatatayuan niya. Yan kasing napapala ng hindi nakikinig. Sige naman sa kanya ng kanyang estrangherong asawa. At pinihit nga siya paharap dito. Masinilapit nga ni Tarius ang kanyang sarili kay Alice habang dahan-dahan nga niyang inangat ang belo nito. Before I kiss you, I just want to remind you of the 25 million pesos. Sarcastic ko pa nga nitong sabi. Saka nga siya kinindatan bago hinalikan ng mapusok sa labi na hindi naman nagawang tugunan ng dalaga dahil sa kaba at labis sa pagkagulat. Matapos ng mabilis ang halik na yon, nagpalakpakan pa ng mga tao at dineklara ng pari na sila ay ganap ng mag-asawa. Nagpatuloy nga ang pagdiriwang ng napaka-ingrandeng kasal na yon. Marami ang nagbigay ng mga mamahaling regalo, malalaking mahalagang pera, at kung ano-ano pa. Maging lubos ang kasiyahan na naramdaman ni Alice sa oras na yun lalo na kapag tinitignan niya mula sa dekalayuan ng asawa niyang nakikipagkamay at nakikipagtawanan pa nga sa mga bisita na parang ito nga ang totoo niyang asawa. Ngunit nang maalala nga niyang 25 million na sinasabi nga nitong kapalit, napapanguso na nga lamang siya. sana naman kaya siya kukuha ng 25 million? Nababaliw na yata siya. Aniya sa kanyang isip at patuloy na kinuha nga ang mga iniaabot na regalo sa kanya. Kinagabihan, halos lumawit nga ang dila ng dalaga nang makawin na nga sila ni Darius sa bahay na ipinatayo nga niya na sana para sa kanila ni Anthony kung hindi lamang ito nagloko. Grabe, pagod na pagod na ako. Wala na talaga akong energy. Wala ka na agad energy? Ani pa nga ni Darius habang tinatanggal ang suot nga niyang coat. Bakit nandito ka naguhubad? Doon sa banyo. Maagap nga niyang wika Sabay takip nga ng kanyang mga mata. Itinuro nga rin ng kanyang kamay ang direksyon papunta sa banyo. Natawa na nga lamang si Darius. Bakit naman naiilang ka? Hindi pa't mag-asawa na tayo? May pangasar pa nga na nga ni Darius at saka umupo sa tabi niya. Kasalukuyan nga kasi silang nasa sala ngayon at nakaupo nga sa mamahaling at mahabang sofa. Huwag kang ang mangarap, sa papel lang tayo kasal. Matutulog na ako doon ka sa kabilang kwarto. Ano ito sa katumayo? Ha? Bakit? Magkahiwalay ba tayo ng tutulugan? Mag-asawa tayo, di ba? Abay, gawin mo namang makatarungan yung pakikipaghiwalay sa akin ng girlfriend ko. Sad pa nga ni Darius habang nakangisi. Hindi na nga niya pinansin pa si Darius at dire-diretsyo na nga lamang siya sa kanyang paligid. Pagpasok nga doon na pasapun nga lamang siya sa sariling dibdib. Hindi ako sanay na may ibang lalaki sa bahay. Reklamo nga niya at napabuntong hininga. Ikaw eh, wala kang choice. Kung sino-sino na lang kasi ang inaaya mo ng kasal. Nakaising saad nga ni Darius. Nang matapos nga siyang magpalit ng damit at nang makaupo na nga sa kama, bigla namang nagring ang phone niya. Naramdaman nga niya ang napakalakas sa pagkabog. Mang dibdib niya nang makita na ang papa nga niya ang tumatawag. Siguradong magtatanong ito kung bakit hindi si Anthony ang naging groom niya kanina. Malalim muna ngang huminga si Alice. Uh, hello dad? Alice, sinong lalaking pinakasalan mo? Sino yon? Nasaan si Anthony? Dad, relax. Paano ko naman pakakasalan ng lalaking tumitikim ng pece ng iba? Kadiri kaya dad? Nagmamalditang sagot na nga lamang nang babae na napaikot nga ang mata. Dahil nairaos nga niya ang kasal, ay malaya na nga niyang sabihin sa mga magulang niya ang buong katotohanan. Yun nga lang, hindi pwedeng makarating ito sa media dahil pag-uusapan nga sila. Di bali na kung si Anthony lang ang mapapahiya, kaso pati siya damay, dahil kung sino na lang ang hinila niyang lalaki para paksalan niya. What? Gulat at nagsasalubong ang kilay na sigaw ng kanyang ama. Minahal ko si Anthony Dad, pero hindi ako papayag na ko niya lang ako at magpapabulag sa salitang pagmamahal. At mas hindi ako papayag na wala siyang kahihinatnan. Grabe yung batang yon. Ang laki ng tiwala ako sa kanya. Stop it dad. Hayaan mo na ang karma na humarap sa kanya. Hindi ko kailanman idadampi ang balat ko sa isang kagaya niya. Nakakasuka. Kinabukasan tanghali na nga nang magising si Alice. Napabuntong hininga na nga lamang siya nang makita ng alas 9 na ng umaga. Nakalimutan niya, nakasal na nga pala siya at meron siyang dapat ipaghanda ng almusal. Sandali muna siyang nagilamos at nagayos nga pagkatapos bumaba na nga rin siya upang magluto. Ngunit ganun na nga lamang ang gulat niya nang marami ng pagkain na nakahanda sa lamesa at kasalukuyang inaayos nga ng isang lalaking kahapon lang pinakasalan niya. Natuwa pa nga ito dahil nakasuot pa nga ito ng apron na binili niya na ang design ay Barbie. Bata pa lang kasi talagang humaling na humaling na talaga sa Barbie ang babae. O, oh, gising ka na pala. Ang maganda kong asawa. Halika na kumain na tayo. Magbubukas ka pa ng shop, 'di ba? Natigilan naman si Alice. Teka, paano mo nalamang may shop ako? Natawa na nga lamang ang lalaki. Isa kang babae na mayroong sikat ng pamilya at saka jewelry shop. Kaya paano ko hindi malalaman ang tungkol sa bagay na yun? Saad pa nga ni Darius at bahagyang natawa na nga lamang si Alice. Oo oh, nga pala. Pagsangayon niya, sabay kamot nga sa ulo. Ipinanghila nga siya ng upuan ng lalaki na ang ikinangiti niya. Pinagsantok nga rin siya nito ng kanin at kinuhanan nga ng maraming ulam. Huy teka, tama na ang dami, baka tumaba ako niya na. Pigil nga niya sa asawa. Talagang patatabain kita, tignan mo yung katawan mo, masyadong manipis. Mas magiging healthy ang wife ko kapag tumaba. Hindi ka pwedeng magkasakit kaya ubusin mo na yan. Teka, magtitimpla nga lang pala ako ng juice. Natulala na nga lamang si Alice habang sinusundan ng tingin ang lalaki. Maramdaman din niya ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Ano ba itong nararamdaman ko? Imposible. nang matapos kumain, naligo na nga at inihatid na nga siya ni Darius sa jewelry shop. Hiyang-hiya pa nga ang lalaki dahil Barbie na Barbie ang sasakyan ng asawa. Pinagtitinginan tuloy sila ng taong nakakasalubong nila. Teka, Ikinakahiya mo ba tong sasakyan ko, Darius? Hindi ah. Ang ganda kaya. Ang cute parang ikaw. Ani sa kakinindatan pa nga si Alice. Sa isip-isip niya ay parang napaka-jeje mo naman ata ng kanyang may bahay. Pati sa sakyan, ginawang Barbie ang design. Dahil may pasok pa nga ang lalaki, umalis na nga ito paghatid niya kay Alice. Si Alice naman naging abala sa kanyang tindahan sa loob ng mall. Kinagabihan pag uwi nga ni Alice, nakahanda na nga rin ang hapagkainan at suot na naman ni Darius ang paborito nga nitong apron. Talagang kinakarin mo yung pagsuot ng apron ko ah. Muling pinagsabihan naman siya ng lalaki na talagang ikinatataba nga ng puso niya. Sa gitna ng kanilang pagkain, seryosong nagsalita si Alice. Bakit mo ba ito ginagawa? Hindi ba dapat galit ka sa akin dahil sa ginawa ko sa iyo? Naging marahan naman ang pagmuya ni Darius habang pinagmamastan ang seryosong si Alice na nakayoko na ng nga lamang habang kumakain. Tumikim siya at muling isinubong ang laman ng kanyang kutsara. Bakit? Masama bang busugin ang pagmamahalang asawa ko? Banat pa nga ni Darius. Natigilan na nga lamang si Alice at dahan ang umangat tingin kay Darius. Naramdaman niya ang pagbilis ang pagtibok ng puso niya. Anong ibig mong sabihin? Tumawa ng malakas si Darius. Wala. Kumain ka na lang dyan. Nakahandaan na rin yung bathtub mo sa kwarto. Mag-relax ka dun. Pagkatapos mong kumain, ako nang mag-uurong dito. Hoy, Darius. Tawag pa nga ni Alice sa pangalan ng lalaki. Naging mabilis ang paglipas ang mga araw. Ganon pa rin ang pagtrato sa kanya ni Darius. Walang pagbabago punong-puno pa rin niya ng pag-aalala, pag-aalaga. Ngunit, hindi niya alam kung may kasama na ba itong pagmamahal. Pigla siyang natawa sa sarili niyang isip. Imposible. Masambit sambit na ng nga lamang ng babae, sabay kamot nga sa ulo. Laman siya ngayon ng bangko kung saan nagreremit remit nga siya ng pera. Pilit kasi niyang pinag ang hinihinging kapalit ni Darius. Sobrang laking halaga noon. Hindi niya alam kung kakayanin ba niya. Oo nga at mayaman ang pamilya nila, pero mas pinili nga niyang maging independent. Dahil doon, lahat nga ng pera na meron siya ngayon ay dahil nga sa sarili niyang pagsisikap. As of now, ilang milyon pa lang ang naipon niya. Malayo-layo pa sa hinihiling na halaga ni Darius. Gayon pa man, buo ang loob niya na pagsumikapan nga niyang lahat. Lalo na at ni Minsan, hindi siya pinabaya ng lalaki. Sa ganitong paraan man lang, maibalik nga niya ang kabutihan nito sa kanya. Lumipas ang isang buwan, nang matapos ihatid nga ni Darius, ang asawa sa jewelry shop ay siya naman ang pumasok sa trabaho. Isang araw nagpasama nga si Alice sa kanyang asawa na magbubukas nga ng kanyang jewelry shop. Wala namang pasok si Darius, kaya naman sinamantala na nga lamang niya ang pagkakataon para makapagpatulong nga dito. Linggo kasi ngayon at siguradong napakaraming tao. Yun kasing kasama nga niya na nagbubukas ang tindahan, nagpaalam na hindi makakapasok ngayong araw dahil may sakit. Nang magsimula na nga ang mall hours, unti-unti nang dinumog ng mga customer ang jewelry shop niya. Tuwang-tuwa naman si Alice dahil umaga pa lang, ang dami nang na namimili sa kanya. Halos tatlong minuto ang lumipas, habang abala nga siya sa kanyang customer, laking pagtataka niya kung bakit parang halos lahat ng empleyado nagbabaw nga sa kanyang asawa. Ang iba, bumabati pa nga ng good morning o magandang umaga. May iba pa nga na nangungumusta at nagsasabing long time no see. Sandali tuloy na sumakit ang ulo ni Alice at ibinalik na nga lamang ang atensyon sa mga customer nga niyang interesadong interesado sa mga diamanteng sing-sing na siyang pinakamahal sa lahat ng itinitinda niya. Samantalang isang ideya ang naisipan ni Darius. Mula sa kanilang group chat kasama ang mga empleyado, chinat niya ang na magtawag pa ng maraming customer at papuntahin sa jewelry shop ng asawa. Ang makakapagpapunta ng marami at makakapag-inganyo sa mga customer na bumili ay magkakaroon ng bonus sa araw ng kanilang sahod. Tuwang-tuwa naman ang kanyang mga empleyado at dali-dali nga ang mga to na naghakot ng mga customer na naging dahilan ng mas lalong pagdumog sa shop ni Alice. Sobrang saya ni Alice at hindi na nga malaman kung sino ang unahin sa kanyang mga customer. Daig pa nga ang soft opening ng shop niya sa dami nga ng kanyang mga mamimili. Dahil toon tumulang na nga rin si Darius sa pagbebenta at dahil jolly nga ito magaan nga ang katawan at magaling makisama sa mga customer at yung mas mamahaling jewelry ang madalas magiging benta sa kanya. Samantala, lihim nga siyang nagpatawag ng apat na security guard para magbantay sa shop dahil nga sa dami ng tao. Baka meron ngang samantalahin ang pagkakataon o di kaya mayroong magkasakitan. Hindi naman yan napansin ni Alice. Kinagabihan halos bumulagta na nga si Alice sa pagod nang matapos nga ang mall hours. Grabe Darius, nakita mo ba yun ha? Sobrang dami nating customer. Swerte kayata sa shop ko eh. Natatawang sabi pa nga ni Alice habang nakasandal sa maliit na sofa. At dahil malakas ang benta natin ngayon, tara, kain tayo sa labas. Libre ko. Masigla pa nga dagdag, nalabi sa mga ikinatawa ng pagod na pagod na si Darius. Nagpunta nga sila sa isang mamahaling restaurant. Doon, nagpakabusog nga sila habang nagkukintuhan at malakas na nagtatawanan. O oh, nga pala Darius, alam na po ng mga magulang mo nakasal ka na? Hindi ko pa kasi sila nakikita simula nung ikinasal tayo eh. Curious ang tanong pa nga ni Alice. Sabay kagat sa hawak nga niyang bukopay. Nasamid naman si Darius hindi niya inasahan na itatanong nga ng asawa. a ah, oo. Wala kasi sila dito sa Manila. Nasa probinsya sila. Naisagot ang alamang niya sa uminom nga ng tubig. Kinabukasan maagang nagising si Darius. Sinilip nga niya sandali si Ali sa kwarto at nabutan nga niyang abala sa pagbibilang nga ng pera si Alice. Ang itsura nga nito ay tila stress na stress pa rin. kahit na inabot na nga ng halos 800,000 ang napagbentahan nila kahapon. Dahil doon, nakaisip nga ng paraan si Darius. Bumaba nga siya at tinawagan ang pinagkakatiwalaan nga niyang tao sa buhay niya. Yun, ang nag at malapit nga niyang kaibigan na si Albert. O oh dude, napatawag ka. Pare, mayihingin sana kung pabor sa'yo. Ano naman yun? Ano? Jewelry shop? Inuutusan mo kung magbukas ng bagong jewelry shop para sa asawa mo? Nababaliw ka na ba? Malakas na ibulalas nga nito mula sa kabilang linya nang dahil nga sa gulat. May takip na nga lamang ni Darius ang kamay sa speaker ng kanyang telepono. Ano ka ba? Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo ay eh. marinig ka pa ni Alice. Aniya, mahalos pabulong na nga lamang ang pananalita Natawa na nga lamang ng, ng sarkastiko si Albert. E bakit ba kasi hindi mo na lang siya tulungan? Sa kung anumang pinansyal ang kailangan niya? At saka, bakit ba kasi hindi mo na pinakilala sa kanya kung sino talaga ang tunay na ikaw? Hanggang kailan mo ba itatago sa asawa mo na ikaw ang CEO ng mall na pinagbebentahan niya ng jewelry? Pumuntong hininga si Darius. Ayoko. Masaya ako na lumumuhay kami ng simple. Masaya ako na nakikita kung paano siya nagsusumikap sa araw-araw na tinitignan niya ako bilang isang simpleng tao. Ayoko pang dumating yung araw na malaman niya lahat at may lang siya na ang lalaking pinakasalan niya ay CEO pala ng mall. Napabuntong hininga na nga lamang ang kanyang kaibigan mula sa kabilang linya. Ewan ko sa'yo. Masyado ka na atang patay na patay sa asawa mo ah. Kahit hindi naman talaga totoo yan. Anito? At binabaan pa nga siya ng telepono. Napangisin na nga lamang si Darius. At tinadtad ang kaibigan sa hinihingi nga niyang pabor. Dahil nga sa kanyang kakulita na papayag na nga rin niya si Albert na labis sa niyang ikinatuwa. Lumipas nga ng mabilis ang dalawang linggo, napansin nga ni Darius ang halos pagsubsob ni Alice sa pagtatrabaho para bang may malaki nga itong pinag-iipunan o dapat bayaran na hindi niya malaman kung ano. Mayaman naman ang pamilya ng kanyang asawa pero bakit halos magpakasubsob nga ito sa trabaho? Bakit din kaya hindi na lamang ito kumuha ng empleyado para nga sa kanyang jewelry shop para makapagpahinga naman? Nang makarating na nga sa parking lot ng mall, agad na bumaba nga si Darius. Nandito siya ngayon para sunduin si Alice. Pasado alas 10 na nga ng gabi, pero hindi pa rin ito umuwi. Kauwi niya lang din kasi galing nga sa kanyang trabaho kaya ngayon lang din ito na sundo. Maglalakad na nga sana siya papasok sa loob ng mall nang makita nga niya si Alice na parehas na bagsak ang magkabilang balikat. Namumutla at halatang pagod na pagod. Napatakbo ka agad siya sa direksyon nito lalo na nang bigla na nga lamang mawala ng malay, ang kanyang asawa na sakto namang nasa niya. Alice, Alice, anong nangyari sa iyo? Anong nararamdaman mo? May sakit ka ba? Kumakabog nga ang dibdib, natanong niya sa babae. Pagkatapos ay hinipo nga niya ang noon ito at halos mapaso nga siya sa taas pala ng lagnat ni Alice. Nilalagnat ka. Anito at dali-daling binuhat nga ang babae papasok sa kanyang kotse. Hindi na nga siyang dalawang isip pa. Naidaan nga ito sa pinakamalapit ospital at base sa pagsusuri ng mga doktor, low blood na pala si Alice dahil nga sa labis na pagpupuyat at pag-iisip. tahan ito ng mga gamot at ikinonfine nga muna ng tatlong araw. Hanggang sa bumuti na nga ang lagay nito at bumalik na nga sa dating gulay. Darius, Umuwi na tayo, kailangan ko pang magtrabaho eh. Pakiusap nga ng naluluhang babae sa kanya. Bukas ka pa pwedeng lumabas ang ospital, Alice. Huwag ka nang makulit. Ang trabaho, nandyan lang yan. Ang buhay mo kapag inabuso mo, pwede kang iwan. Katwiran nga nito, natuluyang nagpabagsak sa mga luha ni Alice. Oh, bakit ka umiiyak? May nasabi ba akong hindi maganda? Konti pa lang kasi yung ipon ko. Kailangan ko ng malaking halaga. Kaya kailangan ko pang magtrabaho. Ano ito, nang nakayuko. Kasalukuyang nakaupo ngayon ang babae sa maliit na kama nito sa loob nga ng ospital. Nakasandal nga rin ang likod nito sa malalambot na unan habang sinusubuan ng lugaw nga ni Darius. Ano ba kasing pinag-iipunan mo? Pwede naman kitang tulungan ah. Meron ka bang dapat bayaran? Tumangon si Alice at nagtaas ka ng tingin sa kanya. Paano mo naman ako matutulungan? E delivery boy ka Diba? Magkano ba ang daily mo sa pinapasukan mo? Bakit hindi ka na lang kasi sa akin mamusukan? Bahagyang natawa si Darius. Kung alam lang talaga ni Alice, kung ano talaga. Ang trabaho nga niya, tiyak na mahihiya nga ito sa mga pinagsasabi niya. Oh, bakit ka tumatawa? Di amak naman ah, mas malaki ang kinikita ko kaysa sa kinikita mo. Ani pa nga nito? Natila ba iniinsulto pa nga ito? Alam mo, ubusin mo na lang itong lugaw mo. Malamig na. Hindi na ito masarap mamaya. Sige ka. Sumimangot na nga lamang si Alice. Ayoko na. Ang gusto ko nga umuwi para makapaghanap buhay na. Naiiling na nga lamang si Darius. At sapilitan pa rin pinakain si Alice. At pinahiga. Pinatulog niya rin ito at maingat na binantayan. Habang tinitignan nga niya ang maamong mukha ng asawa, hindi niya maiwasang mapangiti ng matamis. Noon pa man, mahal na mahal na kita, asawa ko. Halos pabulong nga na saad nga ni Darius sa kanya, saka ipinato nga ang ulo sa gilid ng kama ni Alice. Doon ay sabay nga silang natulog ng mahingbing habang ang kanilang mga kamay ay nananatiling magkadampi. Dahil isang linggo pa nga, na pinagpapahinga si Alice ang doktor, si Darius muna ang pumalit sa kanya sa pagditinda ng jewelry shop. Muli ay ginamit nga ni Darius ang pinagbabawal nga niyang teknik, kaya napakadami na naman ang bumili sa kanya. Sa loob ng isang linggo, napagtitinda napakarami nga niyang naging benta. Umabot yon ng halos tatlong milyon dahil ang mga binibenta nga niyang jewelries, sa tindahan nga ni Alice ay talagang purong mga ginto, tanso, pilak, at nagsi na ang mga jamante. Lahat yun ay totoong-totoo, at sa panahon na to napakamahal na nga ng lahas. Nang matapos nga siyang magtinda, pinapunta nga niya ang lahat ng mga empleyado na tumulong nga sa kanya sa paghahakot ng mga bigating customers. Ang lahat ng ito ay binigyan nga niya ng tigsa 10,000 Magaling mismo sa kanyang bulsa. Sa ulitin ha, pagbutihin nyo sa susunod para mas malaki pa yung bonus nyo. Noted sir, maraming maraming salamat. Huwi ka nga ng mga empleyado, pagkatapos ay nag pa nga sila. Nang matapos ngang namili, nang masasarap na pagkain si Darius, Iniwi na nga muna niya yon sa kanyang asawa. Nabutan nga niya itong natutulog sa silid nito. Habang nakabukas, ang cellphone nga nito at ang bumungad nga sa kanya, sandamakmak na chat nito sa kanya na hindi pa pala niya nababasa. Napangiti na nga lamang habang binabasa ang mga yun. Sa kanya tinignan, ang napakagandang babae na ni hindi niya pinagsisihan na pinakasalan. I love you my wife. Mahina nga niyang bulong sa tenga nga nito na punong-puno ng pagmamahal. At saka nga niya ito hinalikan sa noo. Doon ay tuluyang nagising si Alice na nagulat pa nga na magkatapat nga na magkatapat ang kanilang mga muka. Napabangon tuloy ito nang wala sa oras at malakas na nagkauntugan ang kanilang mga noo. Sabay nga silang napaaray ngunit nang magkatitigan sabay din silang natawa ng malakas. Ang tigas talaga ng ulo mo Alice. Biro pa nga ni Darius. Saka nga ang buhok ni Alice. Halika na sa kitchen. Bumili ako ng pagkain kain na tayo. Sabay nga silang kumain. At sa na ng pagkain nga nila, panayang pangungumusta ni Alice sa kung magkano nga ang naging benta niya. Okay naman ang sales, katulad pa rin ng dati. Pagsisinungaling pa nga niya. Ay, humihina yata yung business ko, Darius eh. Sa mo, dapat ko na bang bitawan yung shop ko? Para kasing mas mahal pang renta kaysa sa kinikita ko. Napailing si Darius. Nag-overthink ka lang. Magpahinga ka lang siguro dito sa bahay. Ako na munang bahala. Saad pa nga ni Darius. Natigilan naman sa pangunguya si Alice. Ha? E di ba may trabaho ka pa? Isang linggo ka nang nag leave as a delivery boy para palitan ako sa shop. Baka mamaya magalit pa sa'yo ang boss mo. Tanggalin ka pa. Muling natawa na nga lamang ng mahina si Darius. Paano siya tatanggalin? At pagagalitan ng boss niya? kung siya naman mismo talaga ang boss. Hayaan mo na. Isang kindat ko lang dun sa amo ko papayagan na ulit ako. Biro pa nga niya na tila ikinasama naman ng timpla ng mukha ni Alice. Malakas pa nga nitong hinampas ang braso nga niya na tila hindi ito nang galing sa sakit. Gusto mo nga akong pumatay sa'yo ha? Kung hindi ka niya pagagalitan, ililibing na lang kita ng buhay kesa kindatan mo siya. Matalim pa nga ang mata na saad nga ng babae, may kinatawa naman ni Darius. Oh, bakit ka tumatawa? May babae ka ano? Sad pa nga nito. Muling natawa si Darius. Hagalpak nga ito. Kayo talaga mga babae. Tamang hinala lang talaga. Sad pa nga nito. Ikaw lang naman ang babae sa buhay ko Alice eh. Ikaw lang naman ang mahal ko. At ang mamahalin ko hanggang dulo. Mahinahon nga nitong ni bulong na siyang nagpatigas nga sa buong katawan ni Alice. Mas lalo namang hinigpitan pa nga ni Darius ang pagkakayakap nga niya sa bewang ng asawa. Mahal na mahal kita Alice. Hinding hindi kita sasaktan, lalo nang ang iiwan. Dugtong pa nga ng lalaki na nagpabilis nga ng pagtibok ng puso ng babae. Buong gabi, naging tulala nga si Alice. Alas tres na nga ng madaling araw, ngunit ang utak nga niya ay nanatiling gising na gising. Gising na gising sa mga ipinagtapat nga sa kanya, ni Darius. Kaya ba ganun na lang siya kabait sa akin? Kaya ba ganun na nga lang niya ako alagaan? Maski ang sarili niyang trabaho, handa niyang ipagpalit para lang tulungan ako. Nahulog na ba ng tuluyan ang puso niya sa akin? At itong puso ko, bakit ang lakas ang tibok? Gusto ko na rin ba siya? Teka, mahal ko na rin ba siya? Kinabukasan, magang pumasok na sa mall si Darius para buksan ang tindahan ni Alice. Katulad nga ng dati, ganun pa rin ang ginawa niya. Kinagabihan marami na namang naging benta subalit patuloy nga niyang inilihim kay Alice. Ang tunay na halaga ng mga nagiging benta niya. Dahil nagkakaubusan na nga ang stock sa jewelry shop, Nagpa-deliver na ng nga lamang siya ng bago at ng mga bestseller mula sa pinagkaka-kuhanan nga ng alahas ni Alice. Hindi niya kinuha ang pera mula sa tindahan kundi sa sarili nga niya mismong bulsa. Nang araw na yon bago nga isara ang jewelry shop, nakabusangot nga mukha ng bestfriend niya. Ayan ang mahal na prinsipe. Bukas pwede nang buksan niyang jewelry shop na pinatayo mo sa taas dahil mo na rin ang asawa mo at mag-aminan na kayo. Akong napipikon eh. Ani pa nga nito na may laman. Ngunit pabiro at sa kanilayasan ng alamang si Darius. Malawak naman ng ngiti ang sumilay sa mga labi nga ni Darius sa sigaw. Salamat, supot kong dud! Kinabukasan tanghali na nga ng magisinga si Alice. Napabalikwas nga lamang siya ng bangon nang makitang pumapasok na nga sa loob ng kwarto niya ang sikat ng araw. Dali-dali siyang naligo pagkatapos Nagtatakbo nga sa labas para hanapin ang asawa Pero wala ito roon Pahala na, itchat ko na lang siya Aniya Pagkarating nga doon, laking pagtataka nga niya Lang makitang nakasara na yon. May nakalagay na signage Nang nakalagay ay were closed Biglang dinagundong ng kaba si Alice Masa po nga lamang niya ang kanyang dibdib Habang nanlalambot ang buong katawan Na humahakbang palapit sa kanyang tindahan. Bakit saradong tindahan ko? Ano nangyari? Naluluha pa nga niyang tanong sa sarili at napaupo na nga lamang sa gilid. Ang jewelry shop ko sarado na. Hindi ako papayag. Kakabayad ko lang ng renta nung nakaraang buwan na. Tsaka nag-advance pa ako para ngayong buwan. Hindi makatarungan tong bigla-bigla na lang isasara. Miss, nasan ba yung boss ninyo na nagpasara ng jewelry shop ko ha? Kakabayad ko lang ng renta, bakit niya isinara? Sigaw nga niya sa babaeng nakasalubong niya. Pagkarating nga niya sa main office ng mall kung nasaan nga ang mga empleyado ng buong mall at ng mga matataas na tao na namamahala sa mall. Ah, ma'am. Huminahan po muna kayo. Itatawag ko na lang po sa... Ano? Itatawag niyo pa? Ako ang dapat tinawagan niyo na balak niyo palang ipasara ang tindahan ko. Hindi niyo ba ako nakikilala, ha? Ako si Alice Vergara anak ng mag-asawang Vergara na mga sikat na kumpanya ng jewelry. Tapos kayo, basta nyo nalang i-close? Nasaan ba ang boss nyo, ha? Asan ang CEO? Yung CEO ang iharap nyo sa akin at susuntukin ko lang naman yung mukha niya. Sigaw pa nga niya sa babae ngayon na nga nga dahil nga sa umaapoy nga niyang galit. Nagsilapitan na nga rin ng iba pang empleyado, lalo na ang ilang security guards. Ano? Nasaan ang CEO nyo? Namukang pera ha. Gusto ba niyang taasan pa ng rentang shop ko? Pagsabi siya. Hindi yung basta-basta nalang iklo-close. Kaya nasaan ba yung boss niyo ha? Yung CEO. Yung CEO ang ihirap niyo sa akin. At susuntukin ko lang talaga mukha niya. Sa pagsasara ng tindahan ko na walang pasabi. Asik nga niya. Nagsilapitan na nga rin. Ang iba pang empleyado lalo na ang ilang security guards. So nasa na ang CEO? Gusto ba taasan? Ang renta? Magsabi lang siya isasampal ko sa mukha niyang pera. Nang biglang, talaga? Kahit na sa sarili mong asawa? Natigilan nga sa pag eskandalo ang babae nang marinig nga niyang isang pamilyar na boses. Ani may kurtinang hinawi nga ang mga empleyadong nakapalibot nga sa kanya upang makadaan ang isang lalaki na sobrang matipuno ang katawan, kaakit-akit, at makalaglag panti nga ang kagwapuhan. Napanganga na nga lamang si Alice at halos malaglag ngayon nang tuluyan ngang luminaw sa kanyang paningin ng lalaking naglakad nga papunta sa kanyang harapan. Nakasuot pa ng itim na shades, nakapamulsang isang kamay at nakasuot nga ng suit. Hi honey, bati pa nga ng lalaki? Gamit nga nito ang barito ng boses. Sabay tanggal nga nang itim na itim na shades na suot nga nito. Samantala, tuluyan namang nalaglag ang panga ng babae sa nakikita nga ng kanyang nagsisipaglakihang mga mata. Darius? Gulat na tanong nga niya. Anong nangyayari? At nagwawala ang honey ko. Muli ay nangasar pa nga may pangaakit sa tono ang boses na sabi nga nito. Ikaw? Naituro nga ni Alice ang asawa na tila nawawala nga sa sarili. Hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Paano? Teka, bakit ikaw? Muli na naman nga niyang tinuro ang lalaki. Ikaw ang CEO nitong mall? Ikaw ang may-ari? Sumipol naman ang lalakit sa kasinulyapan nga ang mga empleyado nga niyang sabay-sabay na yumuko sa kanya. Nakita naman niya ni Alice nang hindi pa nga rin makapaniwala. Para bang hindi pa rin Nagsisink in sa isip nito ang kasalukuyang nangyayari. Siguro naman alam mo na ang sagot sa tanong mo. May pagkamahangin nitong sagot? Sa ilang sandali lamang na ikinawala nga ng malay ng babae. Lahat ng empleyado na pasigaw nga at siya namang napamura ng mahina, ngunit malutong. Inatake yata sa puso. Saad nga ni Darius at binuhat nga ang asawa na para bang bago silang kasal. Pakalipas ang halos kalahating oras, nagkamalay na nga rin sa wakas si Alice at napabalikwas pa nga nang makitang laman na nga siya ng isang napakaganda at napakalaking opisina. Mabilis nga niyang nilingon ng paligid at maling natulala ng makitang nakaupo nga sa isang mamahaling swivel chair, ang asawa, kaharap nga ng isang malaking office table na punong-puno ng dokumento. Nakasuot na nga lamang ito ng puting polo na bahagyang nakabukas ang dalawang butones at hindi nakaayos ang nektay. Pagkatapos ay nakasuot pa nga ng salamin sa mata at ang likuran nga nito ay napakalaking glass window na nagiging dahilan ng pagpasok nga ng napakalakas na liwanag sa kabuuan ng kwarto. Nasampal-sampal pa nga ang sarili para lang magising at baka nga siya ay nasa kalagitnaan lang ng panaginip. Pero habang tumatagal, nararamdaman niya ang paghapdi sa maghabilang pisngi niya. Huwag mong sampalin ang sarili mo. Ayoko nakikita kang nasasaktan. Huwi ka nga ng lalaking napakaseryoso pa rin sa pagpirma ng mga patong-patong na dokumento sa lamesa nga nito. Hindi man lang ito nag-abala pang lingunin siya. Patuloy lamang ito sa pagpirma hanggang sa Nagangat na nga ito ng tingin at seryoso nga siyang tinignan. Tara na? Aniya at biglang gamitin ang pagkalapad-lapad. Napakarap-karap na nga lamang ng mga mata si Alice. Ha? Tara na, date tayo. Masiglang wika pa nga ni Darius, sabay tayo. Peka hindi nga pala ako lumalabas sa office na naka-formal. Sandali lang, magpapalit lang ako ng pambahay. Ani nga ng lalaki na muling nagpaawang ng bibig ng dalaga. Mabilis siyang tumayot at pinagmasda ng paligid. Ani may isang malaking bahay nga ang opisina nito. May sariling kwarto at banyo rin. At ang talagang nagpagulat nga sa kanya ay merong malaking kama at maraming kabinet. Ang mga kabinet na iyon ay puno ng mga damit, ng asawa na pang business, pambahay, panlakad, pati pantulog. Bigla niyang nasa po ang kanyang sentido. Kaya ba kung minsan naalis siya ng mukhang basahan at uuwi na maayos ang damit? Akala ko ba delivery boy lang siya? Nang gasol pero ano ba itong napasok ko? Napasabunot na nga lamang ang babae sa kanyang ulo. Lalo na ng maalalang mga pangmamaliit na ginawa nga niya sa kanyang asawa at sa trabaho nga nito. Sinabihan nga niya na mas malaki ang kinikita niya kaysa dito tapos heto pala at may ari nga siya nang isang malaking mall at iba pang negosyo. CEO pala siya. Hayop, parang gusto ko nalang magpakain sa lupa. Saad pa nga ng babae. Nang nasa kalagitnaan na nga sila ng pagkain, sa restaurant ay pinuntahan nga nila doon. Tinadtad ng tanong ni Ali sa asawa. Inami naman ni Darius ang lahat ng katotohanan. Nakaya lamang siya napasok na delivery boy ng gasol ng araw na yun. Dahil inutusan nga siya ng ama Meron din kasi silang pabrika Ng mga lalagyan ng gas Naglalagay din sila ng laman At ng araw na yun walang magde-deliver Ng gasol na umorder At kailangan na kailangan daw Ang iba kasing taga-deliver Ay nag-deliver sa ibang bayan at ibang lugar Siya lamang ang natirang nandoon At nakareceive ng tawag Ng ina ni Alice At sinabihan na kailangan na kailangan As soon as possible kaya naman, hindi nga siya nagdalawang isip na siya nga ang mag-deliver nga nun. Gustong matawa ni Alice sa mga nalaman. Gusto na nga lamang niyang mahilo at muling mahimatay sa mga nangyari. Daig pa yata niyang mababaliw kung sobra nga siyang minalas sa malandi niyang ex fiance sobra naman siyang sinuwerte ngayon. Ngayon naniniwala na talaga siya na kapag may pangit na umaalis, may magandang darating at yun si Darius. Pero hindi nga niya pa rin kayang patawarin ng sarili na nagawa nga niya itong laitin. Kaya naman labis-labis ang paghingi nga niya ng paumanhin sa kanyang asawa na walang ibang ginawa kundi ang tawanan lang siya. Eh teka, bakit mo naman ipinasara ang shop ko? Akala ko ba ikaw ang CEO? Bakit mo hinayaang magsara? Advance pa nga ako sa iyo ng rente eh. Muling paghihimutok na nga ng babae nang maalala ang pinakamamahal nga niyang tindahan. Natawa na nga lamang na mahina si Darius, saka isinubo nga ang steak na nakatuhog nga sa tinidor na hawak niya. Mamaya malalaman mo rin, anito sa katinapunan nga ng nakakamatay, makindat na si Alice. Bakit ba kasi ang gwapo mo? Nang matapos kumain, dumiretsyo na nga sila sa parking lot. Doon piniringan nga kaagad ni Darius ang asawa. Huy, bakit may papiring-piring pa? San mo ba ako dadalhin ha? Baka bigla mo na lang akong itulak sa bangin ha? Ayoko pang mamatay. Sad pa nga nito. Natawa na nga lamang si Darius. Pagkatapos ay inistart na nga ang kotse. Siyempre, bago niya sa ang ng asawa, iinisin nga muna niya ito. Kaya naman kapag walang traffic at walang masyadong sasakyan, ay binibilisan niya ang pagpapatakbo ng sasakyan na siyang Paghuhumiyaw naman ni Alice sa takot. Hoy Darius, bagalan mo naman! Ayoko pong mamatay Dahil natutuwa nga siya sa reaksyon ni Alice, mas lalo pa nga niyang binibilisan na halos ikapatid naman ng lalamunan nga ni Alice sa kahihiyaw. Darius, ikaw ba talaga yung pala kong patayin? Walang yaka talaga. Pero nang makarating nga sila sa destinasyon, kahit hingal na hingal ang babae, tila excited naman si Darius. Bawal mong tanggalin yung piring mo ha. Pero Darius, baka bangin na ang susunod na apakan ko ha. Wala na akong tiwala sa... Hindi na nga naipagpatuloy pa ng babae ang kanyang sinasabi. Dahil bigla na nga lamang inilapat ni Darius ang kanyang labi sa labi nito. Titigil ka na ba o ha? halikan kita ulit? Pagbibiro pa nga nito, natila'y ikinatigas nga ng buong katawan ni Alice. Hindi na lamang muli pang nagsalita si Alice at mahigpit nga siyang humawak sa mga braso ng asawa habang patuloy nga silang humahakbang sa hindi nga niya alam kung saang lugar. Hanggang sa naramdaman na nga lamang niya ang malamig na kapaligiran at muli niyang narinig ang tugtugin. Sa loob nga ng mall, makinatitirikan nga nang nakasarangan nga nitong jewelry shop. Teka, sa mall ba to? Kilala ko yung kanta. Nasa mall tayo, di ba? Tanging sagot na nga lamang ng lalaki kaya na itukom nga nito ang bibig. Makalipas pang ilang sandali, naramdaman na nga lamang niya ang pag-angat nila. Kaunti pa nga siyang napasigaw. Yun pala ay dahil nasa elevator nga sila nang wala siyang kaalam-alam. Niyakap na nga lamang siya ni Darius na ikinatibok nga ng kanyang puso ng malakas. Buksan mo na bulungan ni Darius sa gilid ng kanyang kaliwang tenga kasabay ng pagyakap nga nito sa bewang niya. Mas naramdaman pa nga ni Alice ang kaba sa pagkakataong to at dahan-dahang tinagal ang piring sa kanyang mata. At sa pagmulat nga nun, halos huminto nga ang pagtibok ng puso niya. Dalawang kamay nga siyang napatakip sa kanyang bibig kasabay ng halos pagluha na nga. Surprise! Wika pa nga ng kanyang asawa mula sa kanyang likuran. Teka, totoo ba to? Tumango na nga lamang si Darius mula sa kanyang likuran na siyang mas lalong nagpabagsak ng mga luha niya. Dali-dali siyang pumihit paharap kay Darius at niyakap nga ito ng mahigpit na mahigpit. Salamat Darius, salamat. Ani nga nito at mas pinakahigpit pa nga ang pagkakayakap sa lalaki. Pinanood at pinalakpakan naman sila ng mga tao. Kinantihan nga rin ni Darius ng mainit na yakap. Ang kanyang asawa at muli nga sabay nilang tinignan ang bagong jewelry shop ni Alice na triple pa nga ang laki at ganda kumpara nga dati sa ground floor. nagripon ribbon cutting na nga rin sila at ang shop na yon ang siyang pinakamalaki sa lahat ng jewelry shop sa buong mall. At dahil yun ang unang araw ng pagbubukas ng bagong jewelry shop ni Alice, marami sa mga alahas doon ang nakasil kaya't unang araw pa lamang dinumog na nga sila ng mga mamimili lalo ng mga regular na customer ni Alice. Muli ring nagpahakot nga ng mga customer si Darius sa kanyang mga empleyado at nagpadala nga ng sampung security guards palibot nga sa loob ng jewelry shop at syempre nang apat na magiging katulong ni Alice sa pagtitinda. At dahil siya ang CEO, nalalaman nyo ng lahat. Mas marami pa nga ang bumibili. Ngayon na pagtantungan ni Alice kung bakit kapag kasama nga niya si Darius, dinudumog ang tindahan niya. Yun pala, ito ang may-ari ng mall at wala nga siyang kaalam-alam. May bulong na nga lamang niya tuloy. Ang sarap palang lokohin at iwanan ng ex kung ganito naman palang balik. Tama nga siguro yung sinasabi nila na kapag merong nangyayaring hindi maganda, meron namang magandang papalit. Ilang araw pang ang lumipas, muli niyang binalikan ang dati nga shop. May ilang gamit pa kasi doon. Out of nowhere, bigla nang alamang niyang naisipan panoorin ang kuha nga sa CCTV. Hindi niya maiwasang matouch, matuwa at maluha sa pinagsamahan nila ng maliit nga niyang tindahan dati. Ang pangingilid ng mga luha niya kanina ay tuluyan na nga bumagsak, lalo na sa tuwing nagtatatalon nga siya at nagiikot-ikot nga si Darius habang nagbibilang ng mga napagbilan niya. Honey, ang laki ng benta ngayon. Wika nga nito sa nakuhang record ng CCTV. Look, lilibuhin to. Oh. Ang galing kong magbenta, no? Dagdag pa nga ng lalaki na talaga namang nakuha na nga ang loob niya. Napapunas ang alamang ng mata. Si Alice, nakita nga niya kung gaano ka sincere sa kanya si Darius. Hindi lang to yun. Siyempre may mga cards pa na binili nila. Ilalagay ko yun sa secret box mo. Siyempre alam ko ang password niyan. Asawa mo ako eh. Tumatawa pa nga na saad nito sa so CCTV habang masayang masaya na maraming napagbentahan. Nakaramdam naman ang kaba at curiosidad si Alice. Kaya naman dali-dali niyang hinanap ang secret box niya Laking tuwa nga niya nang nandito pala yun. Mabilis niyang binuksan yun at kinuha ang laman. Nito at meron ngang isang gold card doon. Sa pamamagitan ng kanyang cellphone, ininstall niya ang application ng bangkong yun at binuksan nga. Nang tuluyan niyang mabuksan, ang account ganun na nga lamang ang paglaki ng mata niya nang makitang tumataginting na 25 million pesos. Napatayo nga siya at ni nirefresh ang account at baka glitch nga lamang yun. Subalit na kailang refresh na nga siya, yun pa rin talaga ang bilang ng laman. Kinuskus pa nga niya ng maraming ulit ang mga mata. At nang tignan nga muli ang account, yun pa rin talaga ang halaga. Tuluyan na nga siyang napatakip ng kamay at napaatras ng isang hakbang sa gulat. Nilingon nga niya ang laptop kung saan nakaplay ang CCTV footage Abala nga rin si Darius sa pagbibilang ng pera. Pinanood niya ito at naluluhan na nga lamang. Ilang sandali pang muling tumingin nga si Darius sa kamera. Ano may love? Sigurado ako sa time na to nakita mo na ang laman ng secret box. Isineta side ko na talaga yan. Alam ko na darating ang tamang panahon na makita mo. Pinagipunan ko yung 25 million. Para sa'yo. Alam kong nai ka Ilang araw na dahil sa hinihingi kong 25 million. Actually, nagbibiro lang naman talaga ako sa 25 million na yun eh. Pero nang makita ko ang lahat ng notes mo sa kwarto mo, ang lahat ng bilang ng pera na naipon mo, at gold mong benta kada linggo na pagtanto ko na yun pala ang pinag-iipunan mo. Pero don't worry. Ang lahat ng to, hindi mo kailangan ibalik sa akin. Mahal kita. At lahat ng pagpapaguran ko hanggang dulo. Para, sayo, para sa iyo. Para sa bubu nating pamilya. I love you. I love you. I love you. Sa kanito tinadtad ng flying kiss ang kamera ng CCTV pagkatapos nagtatalon pa ng habang paikot-ikot. Grabe yung pagpapakilig nito ah. Sa isip-isip nga nito. Sa wakas na ko na rin ang wifi ko. Sigaw pa nga nito sa CCTV. Samantala, Tawa iyak naman si Alice. Hanggang sa matapos nga ang video, kaya palaging may security guard dahil yun pala ang bantay na inutusan nga ni Darius. Samantala mula sa isang sulok, palihim na nanonood nga si Darius sa kabiyak na asawa na kanina pa nga umiiyak at tumatawa. Nang hindi na nga niya matiis, pumasok na nga siya sa nakasarang jewelry shop tsaka kinalabit ang balikat ng asawa. Pagharap nito, ibinungad nga niya ang isang napakalaking pulang buke ng rosas na binili niya kanina lang. Lalo namang napaiyak ng malakas si Alice. Alam mo baliw ka talaga Darius. Ganun ako kabaliw sa pinakamamahal kong Reyna. Mahal na mahal kita Alice. Mahal na mahal kita. Bulong nga nito sa tenga ng babae sa kahinalikan ang noon ng asawa. Nagangat naman ang tingin ng babae sa katuming kayad upang abutin nga ang malalambot na labi ng lalaki. Doon siniil nga nito ng halik na punong-punong -puno ng pagmamahal at pasasalamat. Mahal na mahal din kita Darius. Ikaw ang gumamot sa puso ko at kumumpleto sa buhay ko. Mahal na mahal kita. Saad pa nga nito. Nang kumalas ay napansin nga niya ang pangingilid ng mga luha ng lalaki. Pinunasan niya ito gamit ang daliri niya. Salamat sa pagdating sa buhay ko. Hindi ko inaasahan na may magmamahal at mag-aalaga sa akin ng ganito. Hindi ko inaasahan na merong isang Darius na aayain ako ng kasal na siya palang bubuo sa akin ng habang panahon. Speaking of kasal, pwede ba ulit? Tanong pa nga nito at dahan-dahang lumuhod sa harapan ng asawa kasabay ng pagkuha nga niya ng isang maliit na pulang kahon sa bulsa ng suot nga niyang coat. Will you marry me again, Alice? Honey, my wife, my queen, my everything. Napatakip na nga lamang ng bibig si Alice. Napahagulgol. Pumapayag ako, Darius. Pero teka, saan mo binili yung singsing, -sing, ha? Huwag mong sabihin hindi sa jewelry shop ko. Napatawa na nga lamang sila. Kidding aside, pumapayag ako maging asawa mo hanggang huling sandali ng buhay ko. Saad nga ni Alice at saka yumuko para hawakan ng magkabilang pisngi ng asawa at sinelyo nga yun ng isang halik kasabay rin noon ay ang pagbukas ng jewelry shop na yun at nasaksihan ng lahat ang pangyayari lalo na nang tumayo si Darius at isinuot sa ng singa ng kanyang asawang sing-sing na binilinga niya muling hinalika ni Darius ang labi nito at hinagka ng sobrang higpit na siyang kinatilingan ng maraming nanunood sa kanilang paligid Tuluyan na nga rin ipinakilala ni Darius ang kanyang asawa sa mga magulang nito. Hindi pa nga makapaniwala nung una si Alice dahil ang pinakamayamang tao na kilala niya na hanggang pangarap lamang niyang makikita ay nagkatotoo. Sukat pa ng mga kalain na ang iniidolo nga niyang business tycoon ang ama pala ng kanyang asawa na inakala nga niyang delivery boy ng gasol. Kaya't panay nga ang pagpapapicture niya rito. Hindi niya rin ito tinantanan. Mangyakap dahil talagang idol na idol nga niya, si Mr. Ventura, pagdating nga sa pamamahala ng negosyo. Pangarap niyang maging kagaya nga nito pagdating ng panahon. Samantala, walang mapagsidlan nga ang saya sa puso nga ni Darius dahil close na close na nga kaagad ang kanyang asawa at magulang. Maging ang mga kapatid niya, gustong gusto nga si Alice at parang ang maging fair sa kanya ay personal nga rin siyang ipinakilala ni Alice sa mga magulang nito na sa social media niya lang noon nakikita. Kapwa nagkasundo ang kanilang pamilya para mas mapalakas pa nga ang kanika nilang mga negosyo. Nagsanib pwersa ang mga ito at ang dalawang puso ng dalawang taong nagmamahalan ang naging tulay para mangyari yun. Dahil mayaman nga at maimpluensya ang pamilya ni Darius tatlong araw lang ang lumipas Nagpakasal na nga ulit sila and this time, totohanan na nga at walang gulatan. Hindi man sa magarang palasyo pero sa pinakamaganda at pinakamalaking simbahan naman sa Pilipinas gananap ang pag-iisang dibdib nila. Kung noon na ikasal lang sila dahil sa pagmamakaawa ng babae, ngayon, ikinasal nga sila dahil sa tunay at huwag sa pagmamahalan. Nang matapos nga ang kanilang kasal sabay silang umuwi, sa kanilang tahanan. Buhat-buhat kani -buhat ni Darius ang napakaganda nga niyang asawa sa kanyang mga bisig. Parehas pa nga silang nakasuot ng gamit pang kasal. At kahit na sobrang haba nga ng gown ni Alice, hindi ininda ni Darius yun. Sa halip, sabik na sabik na din lang nga niya ito sa kanilang silid. Mula sa isang madilim na kwarto, sa ibabaw ng malambot na kama, pinaibabawan nga niya ang asawa. Hinalikan niya ito ng paulit-ulit sa malalambot at mapubulangan itong mga labi habang malikot ang kamay na hinuhubad ang malaking gown ni Alice. Ang magkabilang braso nga ni Alice, nakapulupot na nga lamang sa mga balikat ni Darius habang patuloy na sinusuklian ang mainit na paghalik nga ng asawa. Mahal na mahal kita Darius, may bulungan ng babae sa tenga ng lalaki ng tuluyan na nga itong Hinahubad ang suot nito. Mahal na mahal din kita my wife. Naiungol na nga lamang nalalaki habang patuloy nga nilang ginagawa ang pag-iisa at buong gabi na ngayon na pinuno nila ng kaligayahan at pagmamahalan ang isa't isa. Kinapukasan, nagising nga si Alice nang nakangiti. Nilingon nga niya ang natutulog na si Darius at hindi nga niya maiwasang matawa nang marinig ang Mahinang paghilik nga nito. Napindot niya tuloy ang dulo ng ilong nito. Ganyan ka pala matulog ah. Maingay. Natatawa pa nga niyang sabi saka ninakawan nga ng halik si Darius sa labi. Kinuha nga niya ang nagkalat nga na damit sa sahig. Nagpalit na nga siya ng isang sexy ngunit preskong damit pagkatapos naghanda na nga ng almusal. Kung noon palaging si Darius ang gumagawa nito, at nagigising na nga lamang siyang nakahain na. Ngayon naman, siya naman ang gagawa bilang isang babae, obligasyon nga niyang pagsilbihan at alagaan ng asawa. Hindi maaari na palaging siya lang ang inaalagaan at pinagsisilbihan. Tatawagin niya palang sana si Darius nang makita nga niya itong pababa na nga. Napangiting nga ang lalaki nang makita na nakasuot nga ng Barbie na apron ang babae. Nax, parang bumaliktad ang mundo ah. Ani pa nga ni Darius kay Alice. Kinuha na naman siya ng pagkain ng babae at saka sinubuan pa nga ito pagkatapos halikan. Ano masarap ba ang luto ko? Pwede na ba akong mag-apply bilang chef? Biro pa nga ni Alice na may halo pang pagmamalaki at pagmamayabang. Hindi kasi alam ni Darius na ang dating kurso nga ni Alice ay cookery. Nabudingan lang ito kaya nag-enroll nga sa business ad na ngayon ni talagang gamit na gamit na nga ni Alice. Naks honey, ang sarap ha. Marunong ka palang magluto? Gaganahan ako palagi nito. Uwi ako lagi ng maaga. Puri pa nga ng lalakit sunod-sunod na naging pagsubungan nito ng pagkain. Natawa na nga lamang ang babae. sa nga niya ng pagkain ng lalaki. Nagsubuan pa nga silang dalawa habang nagtatawanan ng malakas na walang iniindang problema. Makalipas ang tatlong buwan, nanlaki ang mga mata ni Alice at napasigaw na nga lamang nang lumitaw nga ang dalawang pulang linya sa pregnancy test na ginamit nga niya. Ipinakita nga yun sa kabadong kabado na si Darius at nagtatatalon sa tuwa at binuhat nga at pinaikot-ikot nga niya sa ere. Yes, magiging tatay na ako! Saad nga nito, at sumigaw pa nga sa kanagtatatakbo palabas sa kanilang bahay dala ang PT na ginamit nga ni Alice. Tuwang-tuwa naman ang mga tao at tawang-tawa nga sa kanya. Ani may baliw nga ito na nagsisigaw sa sobrang saya. Ang lala pala niyang masurprise. Saad na nga lamang ni Alice habang tumatawa. Sa buong pagbubuntis ni Alice halos hindi nga siya iwanan ni Darius. Halos ayaw nga niya itong pumasok sa kanyang opisina dahil sa pag-aalaga nga sa kanya. Ngunit isang araw, Ano ba? Sinabi ng ayokong makita yung pagmumukha mo eh. Ang pangit mo kaya? Nagmamaktol pa nga niyang buliaw kay Darius na ngayon. Mukhang nanlulumo na nga. Pero honey, ang sabi mo, hihilutin ko ang tiyan mo kasi masakit. Paano ko gagawin yun kung ayaw mong makita ang mukha ko? Problemada namang tanong ng lalaki. Ah, basta. Gumawa ka ng paraan. Hilutin mo ang tiyan ko pero ayoko talagang makita yung mukha mo eh. Nahinis talaga ako. Kumukulo ang dugo ko. Buliyaw naman ito. Natila pinaglilihian nga ang lalaki. Daig pa nga ni Alice ang nagmamalditang 3 years old na bata. Diyos ko naman paano ko gagawin yun? May bulalas ng alamang ni Darius pagkatapos ay pinanggugulo nga ang sariling buhok sa kalumabas ng kwarto nila ni Alice. Ngunit kasasara pa lang niya ng pinto, nang biglang humiyaw na naman ang babae. Ano ba, honey? Huwag ka umalis, dito ka lang. Naibagsak na nga lamang ni Darius. Ang buong katawan niya, sa malamig na semento at tuon, naglulumpasay sa inis. Ang gulo-gulo mo talaga, honey. Dahil ayaw nga makita ni Alice. Ang pagbumuka niya pero gusto nga nitong magpahilot ay ayaw nawawalay nga sa kanya. Nagpunta nga siya sa dressing room ni Alice. Naghanap roon ng make-up at pinagkukulayan nga ang kanyang muka nang hindi nga siya makita ng kanyang asawa. Naglagay nga siya ng foundation, makapal na kilay, makapal na make-up, namumutok na pulang labi. Naglagay ng sobrang pulang blush on. Naglagay ng contour na iginuhit nga lamang niya. Naglagay din siya ng makapal na pilik mata at nagsuot nga ng wig. Pagkatapos nagsuot nga ng napakataas na heels. Crop top, nahapit na hapit at maikling shorts. Habang tinitignan niya ang sarili sa salamin, hindi niya mapigilang matawa. Ayan, mukha na akong bading. Hindi mo ba ako nakikita? Saad nga nito, sa kahinampas pa nga ng malakas ang pet niya na kumilos sa parang Becky. Siguro naman hindi na magre ang may everything ko nito. Natatawa pa nga ang dugtong nga ni Darius at saka kinuha nga ang panghilot pagkatapos nagtungo sa silid nilang mag-asawa. Doon, naabutan nga niyang nakasimaktol si Alice. Ngunit nang makita nga siya, hagalpak nga ito sa tawa. Kaya naman, nagbading-badingan nga at kumembot-kembot pa nga sa harapan niya si Darius nang halos mahimatay na nga ang buntis na asawa. Ang ganda mo, Han! Anito pa nga at pinagpapapalo na nga ang kama. Dahil sa kakatawa Siyempre, isa kong magandang dilag Pabirong wika pa nga ni Darius gamit ang Nagbabakla-baklaan nga niyang boses Pagkatapos po maibabaw nga sa katawan Ni Alice Saka hinilot-hilot nga ang buong katawan nito Habang gumigiling Nananalangin na nga lamang siya Sa kanyang isipan Na sana kung lalaki man ang magiging anak nila Huwag itong maging bakla dahil nga sa pinagagagawa niya Ilang araw ang lumipas ay nabalitaan nga ni Alice na ang kanyang ex-fiancé dinampot ng mga pulis dahil sa paggamit nga nito ng mga ipinagbabawal. Nabalitaan din niya na patong-patong ang kaso nito na kinakaharap. Sandaling nanikip ang dibdib ni Alice pero nagpasalamat siya sa si itaas dahil iniligtas siya nito sa isa palang masamang lalaki. Samantala habang nag-iisa nga sa kanyang silid Naisipan nga niyang magligpit-ligpit. Wala ngayon si Darius dahil pumasok nga ito sa opisina. Sa kalagitnaan nga ng paglilinis, isang maliit na kahon ang nakita nga niya sa ilalim ng papag nilang mag-asawa. Nasa gawi yun, nanghigaan nga ni Darius dahil nga sa kuryosidad kinuha nga niya yun at binuksan. Pagbukas nga niya, napakunot ang noo niya nang makita ang samot-sari nga niyang stolen na mga larawan. Unti-unting lumawak nga ang ngiti sa mga labi niya habang tinitignan yun lalo na ang may iksing liham na nakasulat nga sa bawat likod ng larawan. November 8, 2020 Araw ng birthday ni Alice Ang ganda niya. Hindi niya alam pero kanina pa ako nanonood sa kanya. Yung mga lalaking sumasayaw sa kanya gusto ko na lang sapakin sa muka. Tatawa na nga lamang si Alice nang malakas at binasa nga ang ibang liham sa iba pang larawan. December 5.20 May lalaki na naman siyang kasama. Yun ata yung Anthony de la Rosa. Tapos ang saya niya pa. Lukohin ka sana niyan. At kapag nalaman ko yun, hindi ako magdadalawang isip na saluhin ka. Sad nga ng lalaki sa larawan. Natigilan ng segundo si Alice. Year 2020 pa lang pala. Pinapangarap na nga siya ni Darius. Samantalang year 2024 na ngayon, napahinga siya ng maluwag. Nagtaumpay ka naman eh. Sad pa nga nito. Dahil nga nasihan nga siya, sa pagbabasa ng mga stolen shots na yun, hindi nga niya ipinagpatuloy. Ang pagliligpit sa halip nagbasa na nga lamang habang kinikilig at may mga pagkakataong naluluha pa nga siya hanggang sa hindi niya namalayan malayan. Ang pagdating ni Darius at gulat na gulat na nakita ang ginagawa niya. Han, sigaw nga nito at tinabunan pa nga ang mga pictures na yun dahil namumula na nga siya sa hiya. Tumawa ng tumawa si Alice at pinag-aasar nga si Darius na ngayon talagang mas mapula pa nga sa hinog na hinog ng kamatis. Ikaw ah, matagal ka na palang patay na patay sa akin. First love mo ba ako? Sad pa nga ni Alice. Sus, hindi ah. Panaginip lang yun. Ani pa nga nito at ani mo'y isang batang nagmamaktol. Na pinagkukuha nga ang lahat ng nagkalat nga nalarawan, ng pati ang kahon, sa kalumabas nga ng kanilang silid. Halos kabagin tuloy, sa kakatawa si Alice. Ang cute talaga ng asawa ko. Mabilis pang lumipas ang ilang buwan, tuluyan na ngang nakapagsilang nga si Alice ng isang napakalusog na sanggol na babae. Napaiyak sila lang sabay dahil nga sasaya nang makita nga kung gaano ka cute ang kanilang unika iha. Napasingot pa nga si Darius habang niyayakap nga ang bagong silang nasanggol na nagpatawa nga ng mahina kay Alice. Ang ganda ng baby honey, ang ganda-ganda ng prinsesa ko. Kamukha -kamu. mo, wika pa nga ng lalaki. Pare itong isang batang lalaki na binigyan ng napakagandang laruan. Gawa pa tayo ulit honey ah pag uwi natin gawa tayo agad. Saad pa nga nito sa kahinalikan nga sa noo ang kanyang asawa. Kaiiri ko pa nga alang eh. Gusto mo na kaagad na umiri ako? Baliw ka. Wala sanang problema kung ikaw ang iiri eh. Ani pa nga nito at napatawa na nga lamang. Umatras tuloy ang mga luha nito. Nang malaman ng kanika nilang pamilya na nanganak na nga, Si Alice, wala namang isang linggo Pinabinyagan na nga rin nila iyon at naging abala sa pag-aalaga ng kanilang unikaiha. Salamat mahal ko, binigyan mo ng kulay ang mundo ko. Ani pa nga ni Darius habang niyayakap manong mula sa likuran ang kanyang napakagandang may bahay. Ipinikit naman ni Alice ang kanyang mga mata. Dinamdam ang mainit na pagyakap nga ng kanyang asawa. Salamat din mahal ko. Anito, saka nga sila nagkaharap na dalawa. Isinayaw nga ni Darius ang asawa sa loob nga ng kwarto na ang kanging nagbibigay ng liwanag lamang ay ang buwan na nakabukas nga nilang bintana habang ang kanilang anak ay mahimbing na natutulog. Sa gitna ng kanilang marahang pagsasayaw, idinikit nga ni Darius ang tungki ng kanyang ilong sa ilong ng asawa. Mahal na mahal kita Alice, mahal na mahal. Sad nga nito. At namuhay nga sila na masaya at buo ang pamilya. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan ni Alice at Darius. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mawalang sawang sumusabay-bay at shout out po sa mga sumusunod. Felicita Suyat of LA, California, Belle Anezaro, Mary Covlog of Olongapo City, Corazon Marbebe, Gina Bias of Singapore, Anita Hernando of Athens, Greece, Luzviminda Maldo of Concepcion Tarlac, Wilma Nesbetanaban, Elizabeth Gilas, Analisa Pacaldo of Saudi Arabia, Laurencia Jean, Laurencia Jean, Javi Yarma of Iloilo. Rosemary Corpus of San Fernando, La Union, Jade, Angelina, Erida of Cebu City, Maria Felisa Pechon of Malaysia, Josefina Rubio of Bulacan, Gina de Guzman of San Pablo, Laguna, Chabi Dal of Malaysia, Mary Jewel, Nancy de Guzman of Capan City, Mary Chris Balanay, Jaja Imelda Forteza, Rachel Rivera of Kuwait, at shoutout na rin po sa lahat ng maulang sawang sumusubaybay. Maraming salamat po. Kung gusto niyo pong ma-shoutout, i-comment lamang din po sa baba at kung tigasan po kayo. Thanks for listening at God bless po sa ating lahat.